Apple cider water naman, ang gagawin ko ay kailangan ko muna mag-squeeze ng half of lemon, kalahati ng lemon. Kung wala kayong lemon, dayap. Kung walang dayap, mas maasim kasi at mapait ang dayap eh. Kalamansi. Sayang, kailangan simutin. Mahalang lemon. And then, mo dyan. Then, warm water ang gamitin para sa water. Look warm. Not so warm, ha? Really hot. Mga ganyan, mga 3/4 pala, mga ganyan ka. And then, shake nyo muna ang apple cider na ganito, na apple cider with the mother. Norway ko to sa eBay. Ano? Norway ko sa eBay. Wala ako mga 3 spoon ng apple cider. Ayan. 3 tablespoon ha. 3. Haluin mo. And then, kuha tayo ng honey. Para hindi siya sobrang maasim, mga isang teaspoon lang. 1 teaspoon. Mix it well. And then, add cold water. Yan. And okay na siya. And done. Ready to drink. Pwede mo siyang palamigin if you want, pero kung gusto mo na siyang inumin, pwede mo rin lagyan ng ice kung sakali. And that's it for the vinegar water. So that's it for apple cider water with lemon and honey.